sa taas. Ang usuan. Diyan, gulay kong sa duli ay putod-putod aga to kay hindi ko makatulog talaga na lang na ay mga kuan ay sakitan. Ako na naman ko nagluto ito ko makahuman kay kuan kasi nagamang pasyente ang balik sa hospital kayo man makatulog nagtaglo man dito sa opera sa sabot kami silang mga anak na kasi sa Galyaris na naman yung doon kaya bahalag magulidugay basta ang day sa hospital baratura kaya dakan yung gulo sila kaduan kanang mangiso kaya ito nagikan sa inyo kung sa siguro ni Dr. Nida na magpa-return niya ito ni Galyaris kaya pag-isang samad hindi ka na pang kuan pero isang sidok isa ka to sidok wala na buto kung sa do mga kapamahal mga nagbantay mga estudyante kaya mga trabaho ang mga magdali at mga naghunod po naguna ko rin nagluto kung gulay ang gulay giniling carrots, sayote, maraming giprino, alin susos, maglutaw. Mga tomato sauce, kaya kasi hindi gusto mo ka na ang sayote. Sa namin susos eh. Tapos pag tumigyan, kung ko rin naog na ikan kong galugaw, ikaan man sa nilugaw. Diyan nalawag ko sa mga anak ko ba, hindi ka galis siya. Doon naman nandun. Sila ang kaya. Kuan piyapit nagbalik sa di mong tanan Monday morning morning ngayon morning ma kataw na yung nagkis ka muna cereal rake isang black rake hapon nagtubagot kong nautana naiingin na sa pangrihan sa mga ako naraman na diha bilang anak wala nga tubig ang tanaw wala ko din kuwan sa mismo istorya ako walang ginalan sa mga namin lang na kinas mga ako kaya ginalan nara diha ano man kuwan sa mga anak napisa ng utana sa among picture kami mga size kabuok siguro paano magparipis ra o sa kay bawo kuan message siya nga nangutan nga kinsa ko nagkinamagwangan ng mong tanan siyempre ako di ba manang last picture ko talagang lumbay nga na number 1 number 3 mo to sila halil dito sila kami sa itong kinamunguran ako tinaad marati sa figurosida ba kaya kaya ko kahit ba ko sinugtun ng nili siguro po ulit pangutanan natin sa asa ko ni pinamagwangan naman tanan ako mag 58 na ko September siguro pangutanan siguro may 30 plus siguro rin kanya mong bunso. Walang gulay. A few moments later. Hello. Good morning. Ito na ang minudo. Minudo, wala yung klase mga bata. A few moments later. Good morning. Bunga siya. Pilid.
Sige, kuha ning katay na. Ano ay. Sabot. Walay. Kaya kan sa rin haguna kay labong taniag kay grabe na magsagbot ang daghana hapit wang tatkat na mas nasa naman yung tangan kawang sige mag-uwan gaara na magdaghana taas na magsagbot anaka na mas mong takon kanyang banakon kasi pag na yung banakon na rin po grabe ng labang na skilid atbang silang manukan, kilid din silang bahay. Asa nga sagbot. Labang yung lamdag, uwan ng sino. Balik ang uwan. Di naman tingada ni yung kilid, kaya aranahan is nagsigbin. Nagsigbin, aspikas is nagsigbin nga. Dagmay. Tapos ang alaga na po yung nagsigbin. Mga baligan sa nagkambay na yung sigbin. Ay oras ka doon ng mga sigbin na labing na yung mga galak na mulabay aliwalas din sila. Ay susunod sila rin magkitalis lang mga ating mananap magsigig swagit. Kaning lugar hadas niya ging buwan, gimawir na sa gagawin kung gimawir lagi karong panahon na kay sigig uwan kung nakabuwan ng sigig uwan mura man buwan sa mga adro nga pabira naman unta dapat mga adro na pa doon hindi magsige ng tag-init pero bawa nga naman sige mag-uwan lang daging kabuntag ng kahapon wala na magbaha na wala na naman lagi manumano naman na panghagbas kay hindi na nibaksan yung medyo. Kung sa nila harap kayo mauwi na po ko kaya atos bayan sa magluto ko ginumugan. A few moments later. Mayong gabi, dala po ko kuan ng servisyo. Nakauli di ko dalis kuan bye kay naghanap ko sila itong nagbantes ang isuan kay
Medyo kumulit kaya kuan. Agrakit. Okay, baka adlaw ko ay kuan. Adra ka Lunes, Martes. Alagi, baka adlaw nga ako'y gungan. Ako'y tinda. May mamiso ni Saka. Kaya ko na ron. Hapit na katapusan. Deadline ra ko rin sa Alicia ba? Sa dos. Ito ka Alicia, day? Helen? Ito ka Alicia? Ha? Ito ba ka sa Alicia? Ha? Ito ba ka Alicia? Singon. Ako ba mo ito kaya katarabang ko rin di sa dos sa rabat taman. Sanay? Ito ba ka Alicia? Ano ko, siya magising ko. Lalo Sherlyn na ni. Ayun, mga sabong mo rin mo. Tamulo da na. Hi, kumusta mong tanan? Magandang gabi di ay diha ni Mancheri Ulrich. Mamiling ayop. Sa mga solid pants kang kuan. Diya sa Cebu. Oy, Noel Dominguez, dora ba kasi mala? Dora ba kasi mala, sir? Kasi tagadog si mala. Kasi magsindumig mamiso, mga tulig si mala. Taon ng panahon naman to. Murung lagi ta. Yung tusupaw. Bakasyon mo doon ta. Hindi lang sa Maila. Simala na naman ta pa doon. Apo yung mga bata. Sana all. Huwag na yung mga miso. Bakasyon si Budoy, si Kia, Pitjoy, Noah. Saan na yung silpo? Takang pa, ang dinubugan. Ni anagahang kuan. Ang damo na ni kay murarga na po kuron. Ano ni preparadaan. Makada po ko gasa itong ang diyan. Kaya makaan ko sa dinubugan ko no. Mahani na. Kung ni kabukang ihap gabi, nagputos ko. 50 kapin. Mamudod po mo ni rakit na. Kung ako yung mamiso. Ay, uban na mga YouTuber, nagbagot-bot na, ang mga ubang vlogger, halos kuno tibok mga tao, tibok kalibutan ng gi-vlog na. Habas ako mga comment section gahapon sa mga Facebook, nga grabe kuno. Grabe na kuno mga tao karon, halos tanan ko pulo ng video-video na. Mao na nga. Ito magsalig og video-video kanin, mangita tag naay rakit, ano ka mamisuta. Morning update nga daw ang mong tanan. God bless.